din namin kung walang dalang bilog. Nakalista kasi iyan. Okay, narito sa gilid, nagtatampo si Mr. Journey 1. At ngayon tawagin natin ika-15 ang isa sa mga kilalakong batikan. Pagdating sa inuman, Mr. Anselmo Palomo. Let us now sing the song Happy Birthday in 1, 2, 3, and go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay na po? Okay na, so sabay-sabay natin hipar ng kandila ha. Kung sino may hawak ng kandila, siya na rin, itong mga kandila na yan, si Erwin ang iihip yan. And then si Erwin na rin ang iihip dun sa pinaka-ulit. Dito ako magsisimula, Erwin. Dun sa pinaka-dulo. Punta ka dun sa dulo. Okay, 1, 2, 3, go. Sabay-sabay natin sabihan si Erwin ng Happy 21st birthday. 1, 2, 3, and go! Happy 21st